Hi guys, pasok na si Waray Lady. So, yan ang buhay dito sa Kuwait. Buhay. Sige lang ang pasok. At least may trabaho kaysa sa wala, diba? Ganun lang. Subscribe niyo po ako sa aking YouTube. Kasi alam, makatulong din ako pag nakauwi din. Marami akong sponsor na taga rito. Hanap ako ng aking mga magiging sponsor para mahanap ko yung dapat matulungan sa aming bahay. Probinsya. Busy lang po kasi ako sa aking work. So, kaya ayan. Ang aking mga sinusubscribe, hindi man ako sinusubscribe. Kay Kuya Val Santos Matubang, kay Rab Matubang, yan, sinusubscribe ko yan. Si Archie Hilario. Yung marami pa sila. Pinapanood ko sila everyday. Sinusubaybayan ko yung mga videos nila. So bye bye po. Subscribe, Waray Lady Parado. Bye bye. Thank you for your watching.